Hi everyone, it's me, Queen Alvarez. Welcome to my channel. So for today's video is special video, special vlog for me. It is because mag-process ko kauban sa ako ang partner in life puhon by God's grace. And I'm so excited. Actually, ako naman na mag-process kay ako diri ana sa duol kaso kailangan magud niya fill up ang iyang form, kailangan og signature and good. And then this is my look for today. Ano problema pa pag mag-makeup anong patul. And then dapat formal look kay di pa kasulod sa PRC pag what do you call this one, pag sexy, pag di naka-shoes, di ka kasulod og PRC. So kailangan formal yun kay mga professional lang na dito. And professional. Naguhuna pa ako kung mag-plancha ko sa akong buhok or dili kay for how many years ba or more than years na wala na nakatilaw og wala na ako ginaplansya akong hair para natural na lang. And then ako ang plan sa akong blower is narang taguan na lang na ako igamit kay gusto na ako akong buhok panang natural na lang siya mag-plansya kay aside na ka ng madawt akong buhok kalas og kuryente at least makasave po, diba? Then ako na akong buhok naman din siya kay before manggod my hair was so damaged kay adala ka plansya blower and then moto super dry na akong buhok, super patay. And then giundangan ako siya 2022 I think katong pa ito na ako sa bukid wala na ako nagka-plansya lang katong ko time na katong kalkag jud kay syempre akong bukay dili man gid siya kanang straight kuan man gid siya so akong gipa-reband kaso ni ko naman siya ni tubo naman kaso ni gawas na katong mga original na ko ng mga buhok ni kaukag gid siya wait lang ko siya na center ay. By the way guys, nibiyahe pa ako ang kuan. So, time check, it's 10:23 AM. Yan ito siya di tagong. Kay ang sayo, scam, ingon alas 6 daw siya magikan. And then pag-chat niya, sa call ganin na marag 7 nata to you know, Filipino time. Pero sayo po nakamata kay badiklak naman ako na makamatag yung alas 4. Kay mo man akong ting trabaho. And then rest day man ako karon. We're nanubo. Actually guys, ako singa is kanang nakaangay ko sa aloe vera gid nakato kang ginapakita gud sa inyo before. Katong ginapakita na ko sa mga previous vlog na kung aloe vera mo or to kung gibutang sa akong buhok wala na koy hair fall and then nibaga na akong buhok kay sa una super duper nipis na siya kay ni good wait lang siya guys. Kini akong ginabutang jud makapalit mo ani sa Mercury Promise tag 180. Ginabutang na akong buhok wala na kay hair fall and then nabaga na akong buhok. Okay, sa una super duper nipis ni siya. Akong ginabuhat gininganan na ako. Pero gina-gel gud na ako sa akong buhok. Tapos ginababad na ako sa akong buhok. Sa akong ulo ginababad na ako. Kanang sa una akong ginabuhat is gina-section na ako siya tapos every time ginabutangan na ako. Pero kay baga naman akong buhok, baga naman siya. Kung sa akong makeup ka lang, kung lang fresh. Sa mga hindi dapat ng kabaw. Sa'yo man ko kamatagalina, so naghindo na lang ko dira sa akong boarding house. Tumuan sa mga abog-abog. Uligikan sa trabaho ka, ako yun na. Dito na, kaon, tulong, diretsyo, and then matanap ko sa iyo, duty na po. So panasara siya nakagaling kanina kay na kulihan ko. So naghindo ko taman-taman dito sa akong boarding house, there sa akong room. So mga itong makeup for today's video, lang siya kanang fresh kanang natural katulog na kasi problem na ako pag makaligo ko patulog ko sa ako bata. Hi guys, so
Today is February 23rd, 2023, and wala akong nag-vlog gahapon sa mong lakaw. It is because I wanted to spend my whole time with him, and then gina-ready pa po na ko siya sa social media life. Kay he's not kind of manggod showy in terms of social media. Dili siya hilig, and then with the thing I like nga kanang in contrast good sa ako amon good siya. Basta ay napugoy ka ng pagkakuan nga type of person. Ang gusto na ako sa characteristics sa tao is kanang kabaliktaran sa ako which is ako man good is kanang showy kayo sa social media, kanang ingani, and then siya, which I mean kana ako ang partner in life po ko by God's grace is in contrast me. Basta dili ko ganahan og kanang tao nga kanang kuan kay sa social media. Like I was so addicted sa TikTok, and dili ko ma-attract og tao pod nga TikTokers. Kuan ko sa YouTube di po ganahan anang tao nga kanang kuan. Basta well lahi-lahi man taog mga gusto sa life. So that's what I like. So yeah. And wala may naka pag adto na mag PRC gahapon kay abi na ako dito kay katong previous ako before is sa PRC magig ko nag-process gid sa akong oath taking form, and then usab na ilaha kay na nasa UM Matina. Well nagkuan pod mi dito kay na pod mi tuyo nga kanang ipa-correct good iyang address kay sa options sa iyang panis wala day Davao de Oro. So iyahangi ko nito is Davao del Norte. So di pa try na mag-correct dito sa PRC. However, PRC katong staff dito told us nga okay lang daw nga kuan ang importante lang dito kay ang birth date o ang full name yata. And yeah, wala mi nakakaon gahapon, and then after sa PRC nag-add to mi og UM Matina, and then sad to say nahutdan sila og ticket, and then we cannot process. Wala mi na kuan gahapon kay nahutdan sila og ticket. Balik ko na pud nako karon, i-check na ako dito akong naa na pud sila og ticket kay supposed to be ang deadline niya is 24 of February 2023. However kay nahutdan man sila og ticket for oath taking sa para sa March 5. So yeah, process na pud ko dito, balikan na pud na. And then after ato is wala naman mi kuan kay wala man mi kapalit sa ticket sa Matina, so naglag na lang mi duha. We spend the time together, and then nagkaon mi dito sa gikuan ni TL Samo ang tsaka is beef pares. Nag-adto mi dito dugay mi kasakay mao to taxi na gani mo gyud na pero dugay gyapon mi kasakay. Nagtaxi mi kay dili kay ko hawda ng mga street diri sa Davao. So nagtaxi lang mi. And then mas man pud pag taxi gamay ra man pud kay duha man mi. And yeah, na-enjoy siya dito, ganahan siya dito sa nalamian siya sa pagkaon sa Chucky's beef pares. And then yeah, we enjoy the time together. Nagkuan mi, and then wala gyud ko nag-video, lagi ko nagkuan kay gusto na ako solohon ang time nga kay panagsarap magkita. Yeah. And I think that's my update for today. Mag-adto na po ko og UM Matina unya para mag-check sa ticket kung na be available. Kay basig mahutdan na po daw. Hopefully na by God's grace, please Lord. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient. I'm doing this because they're nagkakos. But I just slide right by that. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
play on repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never. Hi guys, naulit na ako gikan sa UM. Oh, grabe minaktas na ako sa UM. Sige, di akong tiil. Pati kainit na hagis na ko, napalutan yun di akong tiil. Pero, more safe man para ni sa future na. So, I think nagpalit lang ka og street food para sa akong paniod to kay kape na magload ko. And then, I think that would be it. Nakuman ako process ta na, nakapalit ako og ticket, nakapalit na ako og paste. I'm so happy kay na ako yung mga people nga na tabangan. Although nga kanang buto nila, pero at least nakapaland ko sila. So, I'm so happy kay nakatabang ko sa mga tao. And then, yeah, I think that would be it. Thank you so much for watching, guys. Magkauna ko, kay gutom ko, So that would be it. Thank you so much for watching. O wala pa ka nakasubscribe sa ako ang channel, please do like and subscribe. Salamat daan. I love you. Bye-bye.